Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiku masa maadan sa mga langit na gusto mga lupa na gusto mga palaw. Namiyang itundugon sukaad no Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sumanusiya. Natin imot-imo yan siran lang. Oriyan o kaya timon yan sa iyong kutwa mga alaak ka at niyad. Kami sasangi unag yung kutwa manusia asu Adam alaihi salam na piyangingisaan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pagang paganay ay nisaan yan nasu pito lapis alangita. Diyan man ito hay pito lapis alangita. Bangka tigin bangrawa agyong kai asari ay sariga kan rakah. Tigo pito lapis alang itakad ng kuna anton onon imapapadadam sangkanan asarik ay sarig karaka. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala upama kami sariga kanraka ng balasang ko sa kaun sa mapia. Na upama kadir kami sarig ka mindiray no naka nasiksa ang kusko. Tigo pito lapis alang itahay kad ng kuna daaga sa kan nagudaaga ko sa uba kananan pangrawa agyang kanan asarig ay sarig karaka. O gayit na imbagaya ka nakapasadan haykad ng kuna apyada kang panmapangarawang kanan asarik ay sarig karakan na dikus ka din supakan na dikus ka din ipendusa at igagin ko tapito lapis na langit. Oriyan yan na ayap man ay nisan yan na supito lapis alupa. Kaya tigyan lupa na bangka pangarawang yan kaya sarik ay sarig akan raka. Tigulo pa akad ng kunaan to noon imapapadalam sang kanan asarig ay sarig karakan. Tingin na upama kami sarigar ka na balasang kuskaw sa mapian na unir kami sarig na seksa ang kuskaw na tingin akad ng kunadaasakan nagudaak aparakan nagudaagaga ko sa ubaakan minggulalan ang kanan asarig ay sarig karakan. O gayid na imbagay kan akapasadan adiyapus ka din supakan nagudipus ka din ipanusa at igagin utapit mo. Oriyan yan na ayap man ay nisan Allah subhanahu wa ta'ala na sumanga palaw. Nasa kamaw tumambuag yuto din ay nisumbagirang ukad na niran ang makalimong na masaling ito. Oriyan yan na piyang rawas kanyan umanusiya. Subhanallah. Ay nako pakaisan Allah subhanahu wa ta'ala su Adam, hey Adam, bangka pangrawaan kaya sarig ay sarig akan raka. Tikadang-kadang ko na ang tununan imapapadalam sa natigin na o pamakami sarig akarkay ni nang balasang kuskaw sa mapyan na uliyo kami sarig na siksa ang kuskaw na tigin na kadnang ko na piyang rawakan ang kanan asarig ay sarig ka. Wakana al-insanu zaluman jahula. Dan nakatawiran ko manusia o bagyang kaya sarig apyan o yan na miyak karagarag na yan sarig. Diyan kay sukaturo Allah subhanahu wa ta'ala inna عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان متى نسكن يتقوى الله nasangkot wa masa na inidulo nami ko mga langit nagusi ko mga lupa nagusi ko mga palaw ang kay asarig faabayna ay yahmilnaha dayran din pangrawa asiran na miya makalalasiran akadan wallah na dayran din pangrawa ang kay asarig wa ashfaqna minha sabab sang kotak kinikala kaniranun kinikawan niranun sa amay badun na dikiran miyang isarig wallahu subhanahu wa ta'ala wa hamalaha al-insan na ayam yawidun ayam yang rarun na sumanusia adinin din katawan kung ay kapandataman ang kay asarig api yang raw niya subhanallah nadadan matoy sa giyong kutwa gawi akya pangrawon u Adam alaihi salam amyaloy ko tafsiro Ibn Kathir agugyan kay atutula di tanu di panutulan nadadan matoy na sa giyong kutudin agawi na si kuurian o kaya pakasumbayang iran sa asar salatul asar na si sa giyong kutudin agawi na miyakal yusu Adam alaihi salam ko surga wallah sa piyakabubayan sang kait at niya kami sumakyan su Allah segitu bodohnya, subhanallah. Pala-pala yata nurun mata o umanisan na kasasarigan. Malagi do piyang raw ka agusuda nakagisabab sa pagkakumbawataan o Adam na
kami sasang bulayar kadan agyang kaya sarig ay ni sarig ka Allah subhanahu wa ta'ala. Napala-pala tanong siya din man kaysan. Kanabaya buwa kaysan sa ina sa mga ulama, sa mga ustaz. Langon tanong din, apian tunadan ipuntal akapapagintaw masang kaya dunia. Businessman ka, driver ka sa pedicab, o di napadigang ka matag, o di natambay ka, o di na farmer ka, profesional ka, apian tunadan ikapakang babatad ka sang kaya dunia. Sa tus'alu amam Allah, ipagisirkad mo Allah subhanahu wa ta'ala agyang sarig, ay ni sarig yan nakaas kanya so kamatan ako Islam. Ay taman akyang baloy ka ang Muslim. Ay taman akininggulalan na ako kamo Muslimir ka. May pagisir ka na Allah kagina ni pinakamala alimur ka wallah. Apiagyang kuto matag kamiyakan kuy bibita, iuuto, igagabi na ipagisir ka to Allah. O andang o to inusar ko uriano kaya kanang kaun. La hawla wala quwwata illa billah. Naaya mala ipagisir ka nagyang kanan agamang ka agama Islam. Pwede naman tanong ko Allah. Datanong mapad ko mga tawap, simba sa barahula, simba sa apoy, simba sa ator, simba sa lakungan, simba sa kayo, simba sa sape, simba sa amo. Adem pan agrupoy man to ang mga tao, ayap simba nira na susanguran ko manusia. Panalamat kaki ko Allah kadang akiran mapad. Nakanabang kamanaray kapaarso turuan. Kanaba tanong piyamang niya, kabaloy tanong mga Muslim. Ini bukir kanan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pamimili iyananan. Panalamat ka, kanaba kapag sagyang kuto mga tawa, ayadira ni susuatan, nagyang kuto mga sapi. Ayadira ni susuatan, nagyang kuto mga amo. Ayadira ni susuatan, nagyang kuto apoy, alungan, ulan. Alhamdulillah, niya kalalar kita nung limuso Allah subhanahu wa ta'ala. O gaya na si Koorian o kaya sarigin yan nakita nung. Ay ni sarigyan nakita nung suwaga matanong. Na kailangan namin sarigyan mo. Diyan ka ang tanong. Lango-lango na kialimo. Ay ni pangalimor ka wala na ipagisir ka. Lango na limo. Suwata ka, ipagisir ka. Sutamok ka, ipagisir ka. Sugalabak ka, ipagisir ka. Langon o limo ay inibigay ko Allah na ipagisir ka na ay pinakamala ipagisir ka wallah. Nagyang kaya kabubaloy ka Muslim. Kaya ka kabubaloy ka Muslim. Ilan yung managyang kuta, masang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Abu Umar, miya kay sa alungan. Asyagod sira na kamamarmari, kami miskini. Naluminyo sa Umar radiyallahu an akapipita-pita. Aya sa bapakya pakaliw niyan na dinyan diimbebanugan o andes kanyan makakan ka dad na kedingilan niya na panganangkan sa sulda walayran. Nasabab sang kutwa kita taralo o kaor naguungos ang magagedam Umar na kuminwas kanyan sa ator na inikib diyan sang kuto at tiyan yan na pialot yanon kaandi makagagedam sa masakit ang kuto at tiyan yan. Urian niya na sang kuto adikan didala ka Umar radiyallahu an na miya balak yan su Abu Bakar radiyallahu an. Miya balak yan su Abu Bakar. Ini sanin ya Abu Bakar, ma akhrajak. Hay Abu Bakar. Ino kay ni paliw sa walay, nakapipita-pita. Anton onon isabab. Ino kay ni paliw sa walay. Tigwa Abu Bakar akhrajani al-ju'. Miya kaliwakwat yan ka sabab ko ongos, sabab ko kaor, adad na tiginagkakan sa sulda walay at Abu Bakar radiyallahu anhu. Subhanallah. Urian yan na lumiyala ko siran adu. Sa giyang ko takyala na kawiran adu, na miya balakiram mansong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Nainisiran, ya Rasulullah, ma akhrajak. Hay sugu Allah na ino kay ni liliwa ka pipita-pita. Tiyan na luminiwa pa tiyan kasabab sa dad na kadingilan akan apanganangkan sa sulda walay. Nakyadingilan niran sutian o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na butiman ami bengala ator agagakot nun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nauna gutos sa mas pagkaor sa Rasulullah adi su Abu Bakar na gusto Umar. Urian yan na lumiyala ko siran atalo. Namiya ko masirang ko isa ko mga sahaba na piyagan na iran siran.
Urian ukiya pagana akiran agyang kutwa isa ko mga sahaba ada dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa pinggan ayamanan niya kailangan sa tago kami kaniran napiteruyang ko Abu Bakar tagus Umar la tusalunna an hadha an-na'im. Hey Abu Bakar, hey Umar, diyon kaya kiyan tanoy manto, akya sabapan sa kya pa makabeger alawas tano na ipagisir kita no ya sa alungan amawri, o ande tano inusar ang kai abeger ay ni beger kita no Allah, o riyan o kya kanatan saya. Matagutong panganangkan, ipagisir ka, saan mo na mawri? Anto na pa mga dayag yung kaya kami muslimir ka, anto na pa mga dayag yung kaya kami milikan ka. Ada lawan niya ng mga pipiyang, mga ala-alim mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Palayag na kay asari. Kailangan nakasarigan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na matangkad ka sa ginawang ka at na may sasanggulir ka asarigan niya kanala. Ading kami pangampit-ampit ko sa lakaw di sa lakaw. Di ka kampit suama akaba pa kaina ka pagaring ka karumang ka. Da kagiyabu ginawang ka. Da akasasanay sa anungan amori. Kauman isa na ebo kasana niya nasa galabak yan. Ilin yung makagigop ka sakit sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magandang mga fat. Ya Fatima, khudhi min mali ma tasha'in. Kay Fatima, wakad natigyan ko tamo akan sa sansa kabaya ka. Kamata ang kadiya kur kad natigyan bakang gay aguna si Allah. Di nga ni pananasan na ginawang ka, sugalabak ka sukababalin ang muslim. Ito sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bimbasan niya na ito, pinakapkabubayan niya na watayan na sa Fatima, radiyallahu anha. Naubangga pa na nasa na ginawa tiga, na ino ka adambuwa wata ka na ulama na sapaat na ko niyan, na ino ka adambuwa wata ka na ustad na sapaat na ko niyan, na ino ka adambuwa pagariya ka na alim na sapaat na ko niyan. Kita naman kataw nanti pakasurga kita no. Apia sa mga ulama na di sila sigurado ba sila pumakasurga? At may ano sa hadith? Awad na pagampagan niya mga tao pagkadambang ng Allah subhanahu wa ta'ala kung kanarakan na sa mga ulama, mga ustad, mga imam. Sabab sang kutak kaya talikudirang ko ilmu iran. Ibsu pariran sumarata asiran idyong diing galabak. Ibsu giran sumapian asiran idyong diing galabak. Ayatan billah. Da akasasana isa anungan amori. Al-akhillau yawmaidin ba'dahum li ba'din adu. Sa anungan ito na si karo mga siwata ka, si pagaring ka. Siya makasina ka na pala-palayagad na ng mga ridoy illal muttaqin. Inunta mo sa miya mananggila, miya isa-isa siran sang kutakikalakang ko Allah, kasimba ako Allah, na siran ikisa-isa sa anuman ito. Gawin ito. Andi mas nakakatukaw itanuron sa sekitan nung nakasasaringan tanong usuli. Ibandigan tabi man. Andi mas nakakatukaw itanuron sa iman to nakasasarigan ka wallah, kung kababalin ka Muslim, agusok, di ka kasasarigan wallah. Na ayan akakuto ko iron o kuman isa na si ikumasa, akap-akapang belag unyawa agusubadan. Allahu Akbar. Ni aloy ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aamay ka makapumbelag sunyawa agusubadan. Nambida akapakapambelag unyawa agusubadan o tao ang mapaparati ang siku Allah amiyang isari kung soga mawallah agusutaw amitongker nagutiyali kudan yan naguinindray nun yan sa mga paliugat ay ni paliugat nun Allah mbida sa mawatan abuntan akapakapambelag unyawa agusubadan nila. Wa innal abdal mu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Nagumata na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa oripan ama paparatian ko Allah. Ami ang isari kung suwaga mo Allah na amay na ya katalikudan yan sa dunia. Kasimur niya sa alungan amori. Nazala ilayhi malaikatun biyadul wujuh. Na tepad sa mga malaikat ada at takarian. Dito nang kumadakal ang malaikat. Di sumasa kapagaw mau kapatay. Biyadul wujuh. Miya makaputi-puti buntal ang mga malaika. Miya makataytayid ang mga malaika. Miya makalimpi-limpi ang pagilid ang mga malaika. Miya mapipinditaran ang mga malaika. Miya makamutmut ang mga malaika. Masya Allah. Isu mapaparati ako.
Orian niya na makomas sumalakal maut. Agi ka saniran sumalakal maut. Allahu Akbar. Na tumindag sa giyang kota tumampar sa ulo niya. Agi ang kota malakal maut. Nagdaroon niya sa giyang kota mapaparatian ang manusia. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. اخرجي بسلام اخرجي إلى مغفرة من ربك ورضوان Kaiska aginawa at titakna ko paratiya si ko Allah, titakna ko simba ko Allah, titakna ko mga suguanon ko Allah, liyukan sa kapipia aginawa, liyukan ang masusuat rakas ko Allah, liyukan akaririlaan ka Allah, liyukan kulimo ko Allah. Na malanat doon nakapaliwang ko kaniyawang manusia sa kapudalian. Na sumanusia, nawaraan yan, apapakailis ka niya sa puro, kagiti niyan di ikatudan, adi ikapakambalag ko niyawan yan ang subudalian. Yun do'y sabab na sumanusia na makailis ka niya sa puro. Apakailay niyan din, adi ikapakambalag ko niyawan ang subudalian. Na andun ikapakaliwag yung kutuan yawa. Na kuwan sa kanyan o mga malaika. Kuwan o mga malaika ag yung kutuan yawa niyan. Na away daniran. Kaipuruiran ag yung kutuan yawa niyan. Si iku kapuruan. Si iku hadapan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na daa langit as sagadaniran. Naguda ang malaika as sagadaniran. Inunta na miisiran. Ma hadha ruh tayyib. Antaw anan natigyan a isinanan amiyak kamot-mot anyawa. Antaw anan ang manusia. Natiro ng mga malaika, giya si fulan, awati fulan. Nalakaanon sa mga pamintuan o langit. Allahu Akbar. Na makaumasiram man ko'y kadulapis alangit na sa kamotok man isiran. Antaw nanan a isinanan amiyak kamot-mot anyawa ang manusia. Natigil na yun si fulan, awatay fulan. Nalakanirap man sa pamintuan. Tama sa misampay sang koto, ikapito lapis alangita. Si kuhadapan wa Allah subhanahu wa ta'ala kung kapuran wa arasyan. Naisaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Antaw na natigilan, Ya Rab, ya si fulan, awatay fulan. Nagumiraw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Uktubu kitab abdi hada fi aliyin. Surat nyo atigyan, so galabak ang kay ori panakan, padkumipipipia, padkum mga pupuro ipangkatan. Na oriyan yan, napakambulingan na nas kanyan sa iyong kutwalupa, minhu khalaqtuhum, kagya puunsiran sang kutwalupa, sang kutama sa akyad na kukiran, naruakan siya namang upakapumbuda ating Allah subhanahu wa ta'ala, kung masa akapaguyag kukiran. Na makambulingan ang kuto aniyawa ko manusia, sang kuto abudaniyan. Subhanallah. Na anda na naman mo, ikapakambakan piya-piyaw manusia sang kutwa di dalam akubur. Fayatihi malakan na makaumaw agyang kutwa dua kataw amalaika. Ayam yaloy ko hadithu Ahmad. Nagyang kutwa sumungkar agsunakir. Fayasalanihi na pag-isaniran agyang kay ang manusia. Pag-isaniran. Fayuqidanihi, fayasalanihi. Pakauntod niran, orian niyan na pag-isaniran ang kai ang manusia. Na iya pagampaganay apakay sisang kuto di dalam makupur. Man rabbuk, ang taonon ikad na naka. Nasabab sa kanyan na miyang isarihun sa agama wallah. Kaya nakisimbagyan na Rabbi Allah, kadnang ko na sa Allah. Subhanallah. Kadnang ko na sa Allah. Orian niya na gumiraw sila na, madinok, ang tunonon iagamang ka. Nagumiraw sa kanyang man, ay agama ko na sa Islam, dini al-Islam. Napakaisa ni Rabman, ang taonon, so inipakawit kakano, uli na ang taonon itindag ka ko inipakawit kakano, mama. As kanya si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natigin na sa kanyan, nasugo, nag-uuripan o Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunadi munadin, na mananalo agyang kutwa pananalo, amay ka masambag yan o tulangon. Mananalo agyang kuta pananalo. Ifrashu lahu minal jannah. Hay sa kano mga malaika, dumpasin niyo sa dumpas ang kanan akuburian ang makapupuon sa surga. Wa albisuhu minal jannah. Nagupakan ditaran niyo san ditaran ang makapupuon sa surga.
wafdahu lahu baban min abwabil jannah, nalakay ni ron so isa kung mga pamintuan o surga kaanyan pagkabaw sukamot o surga. Allah. Subhanallah. Na makaw mo nagyang kaya sa katawa mama amiya katay-tay da mama. Andan di kapakaw man yan nagkamamsagyan kay manusia. Antawa ka. Isa nga miya katay-tay da. Giraw agyang kuta miya kaw mo ana amalo ko salih. Saan natigil sa mga Biblia agalabak ka. Pagunutan ka niya si. Nataro niya nun. Undur ila yaminik. O undur ila shimalik. Ilay ka man natigil sa tumampar sa diwang ka. Na dumingil sumano siya sa tumampar sa diwang. Nakadingilan yan sunara ka jahannam. Allahu Akbar. Nanggiraw agyang kuta malaika. Giyang kanan idir pa ka kunar ka jahannam opama kainungkir ka su Allah na buinindiray nun ka su mga suban na ko Allah. Nakagis ka na kaya sarigang ka Allah na bumiyarati kasi ko Allah na dingiling ka man agyang kanan at tumampar sa kawanan ka nakadingilan yan ang kuta tumampar sa kawanan yan nas kanya su kasunod yan. Nang girawag yung kuta manusia kadingilan niya su kasunod yan kay kadnang kung akimisaan baka tindigang kan subang kita. Di na makalala na tagyang kuta mapaparating si Allah. Mapamangnin niyan ko Allah, ya Allah napakatindigan kan subang kita. Kasi namin ang kapi-api adoro pagyang kaya kumulusan na sa surga. Allahu Akbar. Na ayam ya aloy. Napakaturugan sa kanyan Allah subhanahu wa ta'ala sang kuta kubur yan. Na ayaw buwa ka kagdaman yan nun. Sa ipo ang kubur nun. Sang kuta kaya siya niya nun sa kapakatindag kubangkit. Nataman din sang kuta kapakatindag kubangkit. Sang kuta masa kapaguyagan kita ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw ba din akakagdaman yan nun. At ikumakulamatan nun na lagi debu o miturog sa kanyan o paglatan o luhur agus asar na makambut sa kanyan na alungan akapamalas. Gitu semua paparating Allah. Gitu semua yang isari gusto agama Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu ibunda na kapapagintang yan. Subhanallah. Wa innal 'abda al-kafir nasukna sutawami yung kirati ko Rasulullah kay nindiray niya sa mga suban wallah nagudan niya para tias wallah idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah amay katalikudan niya ng kaya dunya kaya sangor niya na sualungan amore nazala ilayhi malaikatun sudul wujuh tebad agyang kutwa mga malaika ada takarian amia makarangi-rangit ibuntala, amia makaitamay-tamay ibuntala, piakalak-lak ibuntala. Amia ngararata inditaran, amia makaduduk ang mga malaika. Subhanallah. Miya kailay tanong sa diisira katalamauta. Nalagi dupka nakalaksagyang kuta, pangailan niya sang kutang bala-bala. Lagi doon na kinay na namarata. Kaya yun pangailan niya nagyang kuta, mga malaika, ang mga rata ibuntala. Nagikasaniran sumalakal maut. Na tumindag sumalakal maut sa tumampar sa ulo niyan. Na andadan ikailan niyang kumalakal maut. Na sunyawan niyan na fatufraqu ruhuhu fi jasadih. Na makambla-blagat iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyang kutuan niyawan niyan sang kutuan lawas yan. Pembla-blag sunyawan yan. Dasa saya sumung sa tumampar sa saki. Dasa saya sumung sa tumampar sa kaya mga kemar, mga lima. Na di pagkaraw sumung sa tumampar sa ulo, kakatawan yan aronon matatampar sumalakal maut. Subhanallah. Oriyan yan, na timoon sa kanyan umalakal maut. Timoon yan agyang kuto anyawa, na gansing niya nun sa matakaw agyang kuto anyawa na yuti. Bunta na kapakapangpalag unyawan yan, ang subadan yan, na makagdam sa niya sa tanto din ang masakit akapatay. Ayak kinirupaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akyaw sayo kung mga ulama tanong na upamakasir kita nung nalagid agyang kutwa masa kapragun ka sa ilaw aanda na kapragun ka sa ilaw na di mo nakadaan sa ilaw asa ka man ka na oryan yan na isadang konsok pangarab ka na oryan na bindusan na kasamat ka agyang kutwa pangarab ka na lagid mo to'y buntal akam binasaw malakal maot o kapakapumblagan yan kung yawang ka usubadan ka asakit ito mapaparakit Allah. Tanto din pumasakit. Subhanallah. Na urian o kapakaliyo unyawan yan. Pero pun mataman.
Naawidan o mga malaika, agyang kuto ni awan niya. Naamay kami sampay sa puro alangit. Sa giyang kay alangit. Sa lapis alangit. Nang giro sira na, ma hadha ruhul khabith. Anto na natigina minyawa amiya kadudu. Antawa na manusia isina na miya kadudu inyawa. Di kesangge ang kutan yawan niya. Sabab sang kutan na nangyari. Subhanallah. Tigira na si fulan, awatay fulan. Ayad na yung betuiran na so pinakamarata ay ingaran niya sang kaya dunia. O pamakaya pinakamarata miyang ibeturun sang kaya dunia na si tibelaka, nag-isip tibelaka. Sadang sa marata angaran amyang ibetur ka sang kaya dunia, nag-yuto yung balas nira. Nadaroon o mga malaika, o pamakagyanan sa kanyan, nadar kami idinan, o ba may palakay, supamintuan o langit. إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. Dito sa mga tao amitongker, dito sa mga tao at yalikunan niya sa mga subhanallah, dito sa mga tao aderang paratiya sa Allah, dito sa mga tao inidulong kiran sa Islam na kirimayran sa Islam na orian yan na nakirang bumisarik sa Islam. Kapanambayang, kapamuasa, kasasadika, kandikat, nakiran misarik. Padunay ang mga tawa, may tatawangger sila. Kuro yan ang keto, kuro yan ang kubinar. Ano ba ibo? Pero may tatawangger na yan ko to ang mga tao, nairan para tiyaw baya ka na niran na swallah. Di. Katamang kutaw, at tiyali ko na niyan sa mga subanon ko Allah, na ayapin ka na ba kaya nasubya makaharam ng Allah, na mabasang panagyang kutam, inungkir yan sa Allah. Inungkir yan, agyang kutam mga subanon ba? Na urian yan, fatutradu tarda. Nati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ulog niran ang kuto aniyawan yan aipon sang kuto langit na taman sang kuto ano pa. Takakaswin agi ang kuto aniyawan yan. Dagdag nga man ang pamakasan na manusia. O pa makaulogan sa manusia, ipon sang kanan alangit na taman sang kuto ano pa. Dapat ni man to, taman ni man to na dapat aming isampay sa ang kanan alangit. Subhanallah. Ay kawatan akulugang manusia. Na andanan ikapakambalingan unyawan niya sang kuto abadan yan. Fayasma'u qar'ani alihim. Papangaan nagyan sudala pa ko mga tunganay niya na babalik sira. Allahu Akbar. Balik si ama iyan, balik si nayan, balik si pangrilian, balik si karumanian, balik si wataian. Napakanagyan na pandalapak sa mga sandaliran mga tinila sila. Nadiya ko niyo siya pagawai. Subhanallah. Fayatihil malakan. Na makaumaon agyang kuto dua kataong amalaika. Asumong karagusunaki. Fayuqidanihi napakauntod niran na isa niran agyang kaya manusia. Man rabbuk. Anta uno ni kadnan ka. Giro agyang kaya manusia. La adri. Na dia kan katawan. Dia kan katuusan. Sabab sang kutuwa. Daun misarik suwagamang wallah. Napiyak ilipatan nun wallahu anta nun ikadnan yan. Na andanan ikagiron yan ala adri. Na bentol niran bentol amya kasala-sala aputaw agyang kuto ulunian na makalamis sa kaniyan, makatagos kaniyan sabab sang kuto kasakitian na ayam niya ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto kambentulaw aputaw amya kalala na upama kami bentol sang kuto palaw uhod nang benoy abayan ang kuto palaw sabab sang kuto kabagr ang imentol nun agyang kuto putaw. Subhanallah. Na tumagaw sa mala akatagaw agyang kuto manusia. Fayasma'uhu jami'ul khalaiq. Manags kanyan o intirod na kadan wallah illa thaqalain. Inuntabo at tigyan sa mga jin na gusto mga manusia kadiirang kanag agyang kuto katagaw niyan. Ang kuto kapalamis yan kaupama. Kamanag po mga manusia na gusto mga jin. Agyang kuto katagaw niyan na pangaadaan siran sa niyawa. Pangaadaan siran sa tanud. Sabab sang kuto piyak kalakalak ang kuto katagaw niyan kapalamis yan. Subhanallah. Naisawap man, madinok, ang tunonon iyagamang ka. Nadiniyap man katawang ka, dinan katatanudan na sa kamotop man na bentol niya ang masiruman. Naisawap man, ang tunonon itinlagyan sang kutwa mamaasusugod. Nadiniyap man katawan. Kadinyan makikilala sa Rasulullah ka, daining gulanan yan na sunno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ibentulong kumanagyang kuto as sembagyan adinyang katawan. Subhanallah. Na pananalo agyang kuto pananalo. Fayunadi munadi. Pananalo agyang kuto pananalo. Ifrashu lahu minan nar. Ay, dampasin niyo sa dampasang kanan na kuburian ang makapupuon sa neraka jahannam. Wa afrishuhu minan nar. O albisuhu minan nar. Nagupakan ditaran niyo sanditaran ang makapupuong kunara ka jahannam. Waftahu lahu baban min abwabin nar. Nalakay niyo ron sa mga pamintuan unara ka jahannam. Kaanian kagdam sukayaw unara ka jahannam. Nadaron niya sang kuto ano pa? Alupi-lupitang kadin ang kanan ang manusia. Nalupi-lupit niyan ang kuto ang manusia. Taman sa mga puputol agusok yan. Taman sa mga puputol at tulan yan. Sang kuto di dalam ako sa kapalupi-lupiton o lupa. Kaya tapila. Dito sa mga tawa, inindarin nung niran. Suwag mo ako. O pamarina, kaya to kawan tanong sulalan. Ang pagukitan tanong na urian yan na. Tiyali ko din kapan. Hindi ka panakiagyang ko itong mga tawa. Simba ni Ranso, mga barahalan na pananamara nila nakatawan niya. Ginaribat. Gito ginabukira na ribat na mailay tanong pananamara nila. Tanto si Rano na maatay. Nasikita na katawan tanong na indidiray nung tanong sa mga suman wallah. Sa mga nisa para wallah. Rilan tanong wallah subhanahu wa ta'ala. Kata ko tanong karibat. Oy. Nakanabar ubum yata managyan ko ta kapapagintaw o manusia adawon misariik so agama wallah kalangon o klasya dusa napakaw mo sang ko ta kuburian so siksayan pakaw mo sa mga siksayan ibarat yan mialoy ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakaw maagyang kaya malaika maawig sa miya kalala alakungan miya kalala aator Orian niya natindig niya nagyang kaya manusia sang kuta kubur. Na ibeda siya no ng kaya miya kasalasala ator na marop-rop taulunian. Marop-rop taulunian. Tumagaw sa malaakatagaw agyang kaya manusia. Ang taon naya ang mga tao. Giiso mga tao, ang mga barasang bayang, o gait na diiran di itataalikan sa oras o kasambuyang. Ngayon nyo, ayadiran di kasembayang sa subo na sumibang sa alungan. Ayadiran di kasembayang sa luhur na dana miyagasar. Ayadiran di kasembayang sa asar na dana mi magrib. Ayadiran di kasembayang sa magrib na dana miyaga isya. Gisira na mga tao. Anto na pa mga daya may kasutawa di dinipsembayang ari. Anto na ikaswayan. Nakanabagin mo, langon na klasya doon sa adamirila wallah, napakataling umasusik sa iyan sa kutwa di dalam ako. Ibarat yang menagyang kutwa mi aloy, mga tao, akabeluan sa mga tianiran sa di dalam kubur, sandilagid pa nga ala walay. Nag-iiso mga tao ang mga paririba. Nabarak tano di madak lima to sa kapriba. Tabiyuta. Apiak sa mga tunganay na tumas kami kasugatakan. Badirak tanong madang liman to suka priba. Ando ni kaya pa ka mau disimir na ayad na pamangilay na kasawkit na ang taon nun ay maampit ka ko mga torko. Ang taon nun ay maampit ka ko mga bumboy. Baya ka na, may berutat yan na ka. Ataros na ka. O di nabugat yan na ka na malangasa. Gi mga dusiran, gi mga sikseran hadi dalam makubur. Ayun na piyagura-dura na naman isa na ando ni ka pakasuldo di Simirna. Ando ko makakuha sa kapitala ka na mala kapitala. Tabita, da sugat mo sa kadiang nga taon na antay di sa dimriba. Api ka nung miya sugat ti mga loksak sa mga pagarik sa no. Sala ka no, agina suino ko niyo siya pa ka sunga. Na ko niyo pag-imbita na. Ano may naka? Oy! Taksi na ka no. Na tumama pa katanudag sa ano ka, naku rin makabukas sa kataksi na ka, may kasaluan na mo rin, ya Allah, miya kumar kami masi, wata miya Ahmad Nur, nadalian na kami, taro o baharap, itataro sa amin. May kami ang idawa ko niyo. Napadasiksag yung kaya mga tao, mga paririba, abunta lang ka papagintawiran sa bidan makubur na,
Bisiran di makasinda bekuig apala palaya dan rogu. Na umansiran dan malangoy kaya kabayaran na makatapasiran na guaya kabayaran na mawasir madasiran sa giyang kutwa lawasay adiran di kapalangoyan na andadan ikapakadungkuiran sa kutwa kilid na adan amagayanon ang mga mama na ruba kaniran aator agyang kutwa manusia na makakasip man sang kutwa o kalawasay subhanallah. Padanang ko mga dosa isiksa ko manusia ko di naman ko puro. Na adam panamiyaloy ko mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga tao ay abundala kasiksakiran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpangambang niran ang mga lawasiran na gupagniran ang mga sapuiran. Na di kanu kergergaan mga marites sa kanumanaya. Bapira-pira imiya kang bunua kekarumay kakagisabog pra kanu mga marites. Di makan bunuh-bunuh lagi yang kaya dua-dua ya, kasabab berkah. Ini maritis kaki dan yuta di ngabis katawan na si mister ka na may alang siya na naguso, dua ya ka, miya gemuna siran. Neno ka katintiman na kabu. Di tanong taubat mo Allah. Namada ke depan abunta na siksa sa di dalam kubur. Ya kada ke depan. So Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala na labi 40 ka klasya dusa ay siksa ko manusia sang kanan at di dalam kubur ammi aloy niya sa kota kitabur roh. Ya kada ke depan. Itu kita naginam. Kenapa tano dikeribat? Kenapa ayah mak nagir kaya wasit na? Uba tano di pangaribat? Uba tano tigtano amin babalik tano mga olia? Okay na pa naman na marinak igirami aribat ka na di ka di makambalingan ko Allah makatubat si ko Allah. Ginani pa naman ang tanong. Kataya pa ko maging kaya Ramadan. Gin kaya pa ko Ramadan nasala ka ko Ramadan na miyepos. Kasurang mo na miyepos, nasala ko kapamanutulan yan ka, nasala ko kapsers yan ka, nasala ko managing kaya Ramadan na pakataling mapanginta ko Allah ang isasakita ko. Na ulan-ulan na ya kang balingan si ko Allah, ulan-ulan na ya kapiya-piya, ulan-ulan na ya katubat, ulan-ulan na ya kaprilair ka Allah, ragima anfum rin, man adrak Ramadan, walam yukfar lahu. Yan lapis sa kiso manusia. Aba miyang isang kaya ulan-ulan na Ramadan, uriyan niya na doon, mirilagyan ko ta mga dusa niya. Lapis. Ino to. May kasulso Ramadan na da. Taibulugay tataros yan. Suga na bagyan. Tataros yan. Taibuluga marites. Marites din. Taibuluga di psembuyang. Di din psembuyang. Namiya kada-kada masusugog tanwa. Di tanumayan ka. Kinapalay na sarig Allah subhanahu wa ta'ala. Ayad na kaya kakato kawin ka na sa ikumasa kapakapumbalago niya mga gusubudan ka. Inop na yung mailay ka mga malaikat ang mga tataed. At nanauna ko to sa kaya sarigal ka Allah. Mapi kaya patay. Inop na yung mailay ka amay ka mas apatay ka. Kasumangaral ta ibuntal ko mga malaika. Nanauna ko to sa kanapadigas sa inindiray nung kaso agamo ka Allah. Ay inindiray nung kaso agamo Allah subhanahu wa ta'ala. Perilantan Allah subhanahu wa ta'ala nagubangita Allah subhanahu wa ta'ala agad kaya timutiputan na miyapo ko niya sa mga ito ang paratiyatan miyakwatan ko sa guna naguuwad na bang sarasaya miyakang galabog sa kapredo pamang niyo na narilasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kamiyang aloy ko mga hadith apyapan malubay ukin na nakaratay na pagaloy miyang aloy ko mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang puta manusia amiyakakan sa saladebu ariba miyakakan ko sa puto ariba na malautoy dosa adi sutaw api kerumanian si inayan. Riyadhan billah. Rilatan Allah subhanahu wa ta'ala. Natitubat tanong si Allah, balingan tanong si Allah subhanahu wa ta'ala na manarik tanong Allah subhanahu wa ta'ala ka insyaAllah napakapabarakat niyan agiyang kutaris itan wa halal. Apyapan may ito. Nagito ipakapabarakat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.